Okay guys, nandito tayo ngayon sa Igorot Stone Kingdom. Okay, isa sa mga bagong pasyalan dito sa Baguio City. Tara, libutin natin. Ito, ang last po sa pila, nakapila po. Kasama ko siya to. Ito po, ito po. Sige po, pasok. Yan. Tayo na lang kami. Sir, patong lang po natin sa damit. Dito tayo. Yes po. Hello. Yan. Dito, masa na. Yung tayo. Palabas. Teka lang, antayin natin lang. Ay, Toto. Hindi, pumunta si ano.